Okay? Itong friend ko na to. Ano eh. Ano kaya Para naman? ano, para ano kami sa bag namin. Okay naman ako eh. Damage ka din. Nadami. Pearly, zoom mo naman ng konti. Pakita mo yung... ano. Ang ganda! Ay, Tara! Ay, ang ganda! Cute! Teka yung akin. Sunset concert. Oh my God, I'm so happy. Ito pala sa sunset concert. Uy. Ang higpit naman ng pagkakaano nito. Oh my God, guys! I'm gonna unbox my Labubu version 1! Sino kaya ang ating mapipili? Tatlo na lang to. Ito kaya? Ito na lang. Sure? Dito tayo. Ang dami ko na, nakakatuwa naman. Ready? Ayoko tingnan yung card. Oh my God, sino siya? Excited na ako, guys. Sino siya? Sino siya? Siya si soy milk. Ayan ah. Ayan siya. Bukas pa tayo ng isa. Isa pa. Pero hindi na to. Baka ayoko na. Ba yan? Gusto ko yung brownie.
Version 2 naman. Uy, ano ba? Version 2. Ikaw bumili, ma. Mitch, ikaw pumili. Dali, which one? Oh. Okay. Sure na ha, ito na. Cute. Sino kaya? It's version 1 ko. Ay, version 2 pala. Tapos, pink! Yung pink! Ito talaga yung gusto ko. Siya si Dada. Yan talaga yung... Sino kaya nakuha ko, be? Oh my God. Huwag mo nang tingnan mo. Sorry lang. Shake, shake. Parang brown. Sino siya? Buksan na rin natin kaya yung isa. Si Tofi. Oh my God, ang cute. Oo. Oh, yan ang Asa na yung isa ko? Yung na ano? Isa ito yung nakuha ko. Sino yan, be? Si Tofi? Pwede na. Tapos saan si Dada? Buksan na natin yung isa na lang naman eh. Baka brown to. Nakaka-addict pala to. Guys, binuksan na namin lahat. Wala na. Pwede. Sino kaya to? Baka pink din. Ito na. slowly. Buksan ko muna kaya yung pangalan. Para sure na ako. Oh, kaya si Lupi. Yung pink, okay din. Ang cute din niya. Buksan natin lahat. Emergency!